Hello! Gala na naman kami. May MRT na kaya see you mamaya guys. Guys, nasa ano kami? Cashew Station. Pupunta kami sa saan tayo pupunta? Very far. Very far. Park. So yun ang adventure namin ngayon. Ha? So see you. Yan guys, maglalakad kami ng 1 hour kasi ayaw naming sumakay. Ayaw namin gumastos. Ayaw naming gumastos uli. So it's part of our adventure. Nahahanapin na naman at mawawala na naman kami. So we'll see guys kung saan kami makakapunta. Kung mapuntahan ba talaga namin yung gusto namin puntahan. See you. Bye. Later again. Hey, we're on the right way. Ayan na siya. Nakikita ko na. Tingnan nyo guys. Ang linis ng kanal nila dito. Pwede kang maligo. Ayan. Ayan, diba? Not even halfway, gigutom na siya. Nagutom na. Sabi ko naman kasi sa'yo, mag-almusal ka. So, nagtanong-tanong kami kung saan yung dairy farm. Doon kami galing eh. Nandito pala. Here. Ayan na siya guys. Okay. This way. Hindi ka na be. Ayan na, may mga nag-hiking na. Hi. Hello. Hello. O, diba? Nanapod mi sa lasang picnic para makatipid. Mag-hiking. Magpabukid. Ano nangyayari dyan sa isa? Wala pang halfway be. So, wala pa siyang kain. Naghahanap po sa music. Ha? Lakasan mo kaya. Hindi pwede. Ayan. Na kami doon. Punta na naman kami sa ibang lugar. Ano na naman kayo maabutan natin doon. Wala namang tao eh. Tanggalin muna natin yan. Ito yung ang paraan na hindi para iwas gasto kami. Iwas gastos. Mag-hike. Di ba be? Yeah. Ano ma-advise mo para I'm makatipid? ready. Ready in black.
Lady in black. Kabalo ko. What my lips say. Uy, ambak na ako diri, bebe. Ambak lang. Ano pagpakama? Continuous, bebe. Ah, sige, sige. Ambak daw siya. Magtubok naman siguro niya yung kauban kay ambak daw siya. Sige, wait ha. Yan, dito naman kami. Paakyat. Paakyat sa maiksing bundok. Yan. Nature at nature, baby. Oh. Bulubundukin na si Thor. Bulubundukin na naman. Nansa ka? Nansa ka? It's a prank. Hanag mo yan, ay. Hindi na talakot. Hindi na talakot. Kauban mo naman ako. God's creation. Maganda. Tingnan mo siya, para siya aratiris. Uy, ayun yung hilantihan. Kaya muulan na ba? Ganun? Very Ayun, nice. ano to, ako ang tuto sa amo. Totoo sa buktot. Superstitious belief. Ano ba yun? Ano ba? Una, nabigyan mo. So ito yung nag-hiking na ano. Habang naglalakad, kumakain. May baon kami. $1 lang. Habang binuburn yung pot, Mm-mm. dinagdagdagan na. Hindi wala lagi ako. Kain tayo guys. Nagutom na ako. Nakakagutom pala. Nagutom pala pag maaga. Nakakagutom palang maglakad-lakad. Yan guys, wini-welcome na naman kami ng mga monkeys. Oh, ang sweet naman nila. Sana all may kaharutan. Yan mo, tinan mo, tinan mo. Tinan mo tong dalawang to. Ang sweet yan. Hello. Oh. Nag-iisa lang siya doon. Hi monkeys. Ay, nagkukutuhan sila. Ang cute. Bakit ka nag-iisa dyan? Ano kinakain mo? Yummy. Hello, cutie monkey. What are you eating? Hello. Ayun na. Ayun, ang dami pa nila doon. Monkeys, monkeys. Okay. Kami ng bayawak. Sa atin pa yan, kinarni na siguro yan. Dito kasi hindi sila nag-ano. Nakakatakot yung dila, no? Nakarating din kami ng quarry. Ayan siya guys. There you are.
na guys, and that's the end of my vlog. So sana subaybayan nyo pa yung next vlog ko, and don't forget to like and subscribe and click the notification bell. Bye bye with my friend.